Lasa! Oy, Nina, balo ko na ini. Oy, Nina, balo ko na yung kasunod na nini. Manyanggol na ako. Abi pa ka sa bunggol kay buwak ko. Masakit na mag-module na ako kanini. O, Kulasa! Ano me? Kenny na! Mag-module na ako. Balo mo na, yung nakukutang, tala ka Kenny. May kakatira-tsura mo. Bawo, kakakain mo, kasapula mo ba? Malago ka tani, di ba kasapula ako? Na, Opo. bakit nangatin? Mga lagi sa buwak ko, pangulutan mo ako. Oo, mga gulot na kaman. Manula ka kaya. Pangopya mo na rin kay gulot ng module mo. Mamamanula yan, mamasa ka kasi. Nagulago ka, penantik ka niyan. Mag-transform na ako. Mga gunot na ako kanyan. Pwede na ako pakisabi mayap kaya ka. Ewan pa kasakit yung gulot mo. Anong kasakit yung gulot mo? Mga lalas ko ba? Lagu-lagu ka pa. May lagas na kabwa. Tsura mo, lambang tira ka. Lamba ng tenas. Sila ko ay puro palo at module at saka May pa pwede mag-recess bago tayo mag-umpisa. Sila ko ay puro palo at May bisang may stress sa ko nga isip. Di ka na masagot ka rin module. Puta ako naman sagot. Kaya ka nang gawan. May balang may lago ka. May lago kang bagyamit ang galaran. Tigyawat mo. Eh, wala akong mais-maisan. Kaya hindi ako nan rin gamit mo. Magsagot na ka. Tasan mo nitang kaya kalapis. Teacher, get me down!